Nabasa na yung sinampay nyo, Nay. Maulan. Ala, nabasa yung duyan natin. Hindi na itali, oh. Oh. Oh, hindi na itali, oh. Anong hindi itali? Hindi na itali. Hindi pinasok sa plastic? Opo. Wawala na si Mom. Sana umulan pa. Yes! Ay, sana madagdagan yung mapuno yung drum. Sa bukid mahalagang ulan. Nakakasalo kami. Dahil wala pa po kami ritong nawasa. Iniigib lang po namin ng bukal or pwede rin magpa-deliver. Kaya lang po, mahal na po ang bawat container. Ang drum po rito ay 60 pesos. At ang maliliit na timba ay 5 piso. 89. Shout out siya nagpapahiram ng hose sa aming kapitbahay. Sino? Ang aking kaz. Sino, Mami? Si Mr. Neil Pavilion. Komedyante. Ako si Ria. What's your name? My name is Maria Cecilia Bisa Manila. I'm 10 years old. Very good. Where do you live? I live in Nuguchina, Pico, Magan, Pasig City. Oh, Very good. very good. What is mother's name? My mother's name is Lolita Padilla Salamilaw. Mother's name. Who is the name of your mommy? My mommy's name Ruby Rose Padilla Sisi. Ayun! My mommy's name Ruby Rose. Ano yun? Bakit yun? Sino palangan mo? Sino palangan mo? Hindi ko kilala. Sino palangan mo? Ha? Joby Rose Pabella Rose. Joby Pabella Rose. Joby. My My- mommy's name is Joby. My mommy's name. Is Joby Wait! Pabella. Wait! Ako muna. Sige. My mommy's name, Joby Rose Padilla Sisi. Job. Sino palangan mo? Joby Babela was. Ha? What is your mama's name? Job. Joanne Becerra. Joanne Becerra. Okay. What is your papa's name? Jerry Pabella Sarangilan. Ay, Cecilia Badillan. Ah, nakalimutan na.